ATX! Welcome to my YouTube channel again! Nag-e-enjoy na ako sa pagbablog. So, kaya feeling ko, artista na ako. Bagay na bagay sa pangalan ko. Jennifer Rama, tunog artista, kutis artista. So dahil nag-e-enjoy na ako sa paggawa ng video, ang ipapakita ko naman sa inyo ngayon, no, ay ang paglilinis ng computer. So ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung mga ginagamit natin sa paglilinis ng personal computer. So meron tayo dito na screwdriver, na meron tayong Phillips at flat screwdriver. May brush, pwedeng brush na maliit, pwedeng toothbrush, pwedeng malaking brush. May alcohol tayo, no? Para saan tong alcohol na to? Para sumunod sa ECQ, health precaution. May pambura tayo, eraser. At itong nakalagay dito ay yung paste na nilalagay para doon sa CPU, sa fan ng CPU. At meron tayo syempre pamunas. So hindi naman natin kinakailangan na kapag magpapalinis tayo o kinakailangan magpalinis tayo sa iba ng computer. Kayang-kaya naman natin gawin to sa loob ng bahay natin, lalong-lalo na ngayon na merong virus, so hindi tayo pwedeng pumunta sa iba, no? Maiwasan ang hawaan ng virus. Kaya, samahan nyo ako sa paglilinis ng computer. Tara! Yung una natin gagawin, no, ay magtatali muna ako ng buhok kasi mainit. Yan, nakatali na yung buhok ko. Importante kasi mainit ngayon, so para nahanginan yung batok natin. Okay, so start na tayo. So, kailangan tanggalin mo muna yung takip ng computer mo. Tanggalin natin ito. So, pwede na natin siyang punasan. Pwedeng basain yung basahan. Dito lang sa part na to, no, para malinis natin, mawala yung puti-puti, yung alikabok. Susunod natin tatanggalin ay ang fan. Nagsisilbi siyang exhaust fan. So tingnan niyo naman, face mask naman tayo sa mga bahay-bahay natin. Siguro tanggalin na muna natin isa-isa. So para mamaya na natin gamitin itong face mask. Ang susunod natin ay hard disk. Ang dahilan kung bakit madaling masira ang computer ay dahil hindi nililinis, no? Bumabagal yung proseso ng computer natin dahil marami ng alikabok. So paano nangyayari yun? Etong fan na to, kapag naanohan na ng alikabok, yan. So hindi na siya gagana. So konting hangin na lang konting init na lang ang lumalabas sa kanya, naiipon dito sa loob ng computer yung init. Pag nainitan ang computer natin, doon na unti-unti nasisira yung parts ng computer natin. So, kaya nga may fan dito sa CPU, may fan dito sa video card, no? Para manatili o hindi uminit yung computer natin. So, napakahalagang linisin natin yan. So, pagka tinatanggal natin yung mga screw o tornilyo ng mga parts ng computer natin, ilalagay natin sa isang lalagyan lang o sa isang lugar lang, para kasi maliit siya, 'di ba? Para hindi mawala yung mga o mahirap yung mga screw, hanapin. Mga screw. Hindi mawala yung mga screw at hindi mahirap hanapin. So, tinanggal na natin yung wire. SATA. At tanggalin na natin ngayon. Wala na kasing humaharang ang HDD. Tingnan nyo, oh. Kahit ang hard disk ay naanuhan ng ang tawag dito, alikabok. So, ang hard disk na to ay ilang gig? 320 gig. Luma na rin to. Kailan pa to? 2015 pa. Kaya okay lang kahit lumang computer, okay lang. Basta gumagana pa, walang problema. So, malay nyo, sa paglilinis ninyo, biglang gumana. Kung halimbawa, ay, sira na to, matagal nang naka-stack. No, baka kailangan lang ng linisan. No? So, sa pagtanggal ng memory card, etong nakikita ninyo na parang lock ng slot na to. So, panlock yan sa memory card. Yung maliit na parehaba. Oo. So, ganyan. Ano lang natin, gaganyan lang. Palabas. Oo, palabas ang tulak. Para... Huwag niyong basta-basta huhugutin. Kasi pag hinugot nyo yan, pwedeng masira yung memory card. No, basta hinugot nyo lang ganun. Kasi mababali yan. So, kailangan situit na i-unlock muna yung memory card. Dalawa bago memory card. Hugutin. Jennifer, dalawa. Yes, dalawa to. So, ito ay 2016 pa. Itong memory card na to. Okay, so unlock. Dalawa, side by side. So, pag tinanggal natin yung mga parts, dahil hindi naman tayo familiar kung saan natin ibabalik yung mga wire. Ito natandaan ninyo kung saan sila nakapwesto. Kung saan nakapwesto tong wire na to, kung saan kinakabit tong wire na to, at kung saan to kinakabit. Bago natin tanggalin ang power supply, situit na natanggal natin itong wire niya. Okay, yung mga wire. Hindi nakita. So, pag ganyan talaga. Kasama talaga yan. Oo. Magkarugtong ba yan? Naputo lang. Hindi, talaga siya. Hiwalay talaga. Oo, hiwalay talaga. Pwede naman siyang hiwalay. Okay, kaya dahan-dahan kapag tayo maselan to maselan. Dahan-dahan pag tayo ihuhugot ng mga wire dito sa computer. Yan ang computer. Okay, so tanggalin na natin. So natanggal na natin yung mga wire ng power supply. So kahit hindi na natin tayo palinis sa sa mga technician, kayang-kaya natin to. Kahit sarili lang. Kahit sarili lang. Makakatipid pa. Tipid, oo, tipid talaga. Okay. At tatagal pa ang computer. Ito ang power supply. May fan din yan. So kaya lahat ng ano may fan eh. 650 watts. Connect. Kumo-connect sa audio. Wire para sa USB at wire para sa front panel. Ito yung mga power switch. Tatakpan ng kamay. Yung HDD. Yan. So, kailangan. Okay. So, marami yan. Maliliit yan. Kaya, be careful. Okay. So, ang tatanggalin naman natin ngayon, itong motherboard. Okay na? Dapat pala linis lang eh. Bakit kailangan kakalasin lahat? Eh talagang kinakalas yan pag nililinis. Ah. So gamit tayo ng mahabang screwdriver naman ang ginamit natin. Op. So okay. So tanggal na ang motherboard. Tignan nyo, alikabok. Diba? Mm-hmm. So minsan kasi itong alikabok ang nagpapabagal doon sa proseso ng computer natin. So kaya kailangan laging fresh. Baka mamaya yung computer ninyo ilang dekada nang hindi nalilinisan. Kaya hindi nyo na magagamit. Habang nagtatanggal, pwedeng nakikipagkwentuhan ka. Ayan, o kaya naman kumanta-kanta ka. So ito yung CPU fan. So, yung iba gumagamit ng blower, vacuum, o kaya naman compressor. Pero kung wala naman kayo sa bahay, okay lang yun. So, pwede namang, kung walang blower, walang vacuum, o walang compressor, pwede namang ihip lang. Ganon. Pero pag hindi nyo kayang umihip, pwede nyo naman tawagin yung partner nyo, o ihip. Taksi kaya talaway ko ah. Ako na kaya na camera yun, parang hindi yata. Oh, ikaw, oh, ayan. Pakita mo kung paano umihip. Dito ka na lang. Okay, para hindi agad sa light. Sige. Parang dinuduroan mo naman eh. Hipan lang, hipan. Hipan mo, parang may napuwing na mata. Kailangan may pwersa pag umihip. Okay. Yun. O, diba? Pwede. Parang blower yung partner. Pwede gawin sa bahay. Ito rin ha. Okay ka naman. Ayan din ha. Kailangan ano yun din yan. O, nakikita niyo yung alikabok. O, hindi nakita. Yan. Pagka walang blower, pwedeng personal blower. Tawag doon. Yan ang tawag na natural blower. Yan. So, itatabi. Hindi kailangan ng electric. Dahan-dahan lang kasi may mga maliliit na ano. Ayan, okay na, hindi na. Dahan-dahan lang. Ayan, labas mo nito konti. Ayan. So, ganyan ang paglilinis ng hard disk. Tagagilikabok ko, no? Luma na kasi. Ginhawa niya pagka natapos tong cleaning natin. Oo, laking tulong nito kasi bibilis siya. At tatagal ang ating computer. Oo, tatagal din. Natutuwa ang mga bata. So, hayaan nyo na yung mga mancha-mancha na yan. Kasi hindi naman kailangan itong basain. May enjoy nila ang kanilang pagko-computer. Mahalaga mawala yung alikabok. At hindi maglalag ang kanilang computer pag ginamit. So, ito naman, video card. So, 2015 pa. Baliktad eh. Baliktarin mo. Yan. Eh, ito nga yung pinapakita eh. Ah, yan ba? Oo. Asus, hindi alam. Okay. So, ganun lang. Wait. Yan. Okay. Yan ang video card. Ah, ito pala ang larawan ng video card. Para ka naman nasa batibok eh. Ano na? Ewan ko marami, natutunan si Mami. Nagko-comment lang. Pati-bati na. Napapalog pa natin yung bati mo tuloy eh. Baka sabihin eh, bati mo din namin naabutan yun. Yun. Di nakita. Yun. Oh. Pero yung may mga ano, may mga sakit sa ano, halimbawa yung mga asthma. May asthma. Eh wag kayong gumaya sa akin kasi baka hindi kayo makahinga. Siguraduhin niyo lang na kapag hinipan niyo to, eh walang kasamang laway. Kasi liquid din yun eh. Yan. Yan. Okay. So yung fan. Nilinis na oh. Dami na. Kaya naman yung fan. Fan. Ganito yung paglinis. Oh. Hindi kabok. Okay. Pati ba itong memory card nililinis? Yes. Nililinis din yan. So, yan. At kaya tayo may pambura dito. Yun no? No, bakit? Kasi nagamit ang eraser. Ang gagawin natin, tinatanggal lang natin. Hindi porke gumamit tayo ng eraser, e buburahin natin kung ano yung mali na nandito sa memory card. Hindi ganon. Kaya natin binubura itong part na to ng memory card kasi tinatanggalan lang natin to ng dumi, ng alikabok. Tingnan nyo, kumakapit yung dumi oh. Nakita nyo? Yan. So, ulitin natin ha. Ito, malinis tong side na to ha. Oo nga, no? Baka mamaya, hintayin na lang pumuti ang kulay dilaw na yan. Wag ay, naman. Hindi. O, ayan o, dumi. Ayan. Kumakapit dyan yung dumi ng memory card. Yun. Okay, so ganyan. Ito lang part na to ha. Itong kulay dilaw na to. Itong parang gold na to. Yan lang yung part na gagamitan natin ng eraser. Yan. Hindi nakita. Yan na yung sinasabi ko. Ay, hindi ka pa nagmas. Nakalimutan. Paano ko iihip kung may mask? Ay, oo nga pala. Oo nga pala. Talino talaga si Jennifer. Galing mag-isip. Okay. Ito yung CPU na tinatawag. Natatanggal din pala yan. Oo. Okay, so bago natin ilagay yung motherboard sa loob, ilagay muna natin tong mga memory card, video card sa motherboard at yung CPU fan. Ang bilis naman ang papagpakita mo. Medyo mabagal pag pinakikita. Para natutukan ng video camera. Card. Ayan. Itong video card ay pwedeng nakaseparate. No, pwedeng okay lang na may video card ka, okay lang din na wala. Kasi meron ng motherboard, minsan may mga motherboard na naka-built-in na doon yung video card. Okay, tapos i-aano natin to. Babalik natin dito sa kanyang slot. Okay. So, tsaka natin i-fix ang motherboard. Tapos itong mga wire na to para sa front panel. At itong video card, ito rin ang panlinis dyan. Maliban dun sa brush, aanoan natin ng eraser para mawala yung dumi. At ikabit. So, nag-lock na yung kanyang lock. So, kahit hindi mo, okay. Sa pagtanggal, i-unlock, ibababa, then push pag nilock naman. At i-screw na. So, ikabit na muna natin itong mga front, sa front panel. Ikabit na. Ito ay para sa audio. May USB muna tayo. So, nakikita nyo audio at saka USB. Baka may magtanong, Han. Baka may magtanong, bakit hindi yung lalaki ang nagkukumpuni ng computer? Ano niya po kasi to, vlog niya to. Kaya siya po ang bida rito. Hindi, ang katotohanan kasi, ano, ako talagang may skills sa pag... Yes! Ano nito? Siya po kasi ang naging scholar namin. Scholar niya ako. Siya ang pinag-aaral. Ginasusan po namin ang kanyang pag-aaral sa loob ng 2 taon. Ang 2 taon? Ano lang, mga February, March, April, May, June, July. 6 months course. Oo, 6. Po, kasi tatandaan nyo po na lahat tayo may kanya-kanyang talent, may kanya-kanyang skills. So, meron nga akong narinig din sa isang kausap ko na hindi naman lahat, no, ay alam natin. So, meron talaga tayong expertise na nalalaman. Ang susunod naman natin ay ang pagkakabit na cable na to para sa power. Sa una, mahirap naman to eh. Sabi nga sa una, sirani ko ka muna eh. Naging sirani ko muna ako. Bago ko na... Ano to? Sa kong computer, kanyang sinira. Hindi naman, grabe ka naman. Ito naman ay sayang. Dito, kakabit. Ano yan? Sa ATX 12... Ito namang fan, no? Para gumana siya, isasaksak mo siya dito sa ayan. Sa cable na to. Madali naman matedek kung ano yung pit sa 3 butas, 4 na butas at may 4 na pin, so yun. At ang huling ikakabit natin na hard disk, HDD. Medyo may kahirapan lang ang pagpasok ng hard disk. Hindi. Pero, try lang ng hard disk. Hindi mahirap. Depende sa ano. Padali lang yan. Padali lang pala. Nahirap pa kasi yung panunood. Ito. Kasi gusto niya ko. Gusto niya kasi kunan yung ano. Pati camera man eh. Yung pong natin kasi nakaharang eh dun sa papasukan ng hard disk. Ikakabit na natin ang SATA cable. Okay. Hi. So, tapos na. Ikakabit na lang natin itong paket. Pero kasi kami, hindi na kami nagtatakip ng computer. Kasi, kailangan mahanginan kasi ito eh. Kahit na nakatakip to, no, may pumapasok pa rin na alikabok. No? Pero pag tinakpan mong ganyan, iinit yung computer. Kaya, ang advice ko, huwag nang takpan. Oo, tanggalin na lang yung takip. Tapos ganyan. Kaya, kung wala na kayong maliit na bata sa bahay. Pero kung meron kayong maliit na bata o anak sa bahay, kapatid, pamangkin sa bahay, hindi pwedeng hindi to nakatakip. Bakit? Kasi curious sila doon sa loob ng computer. Delikado pag umiikot yan at ganunin ng bata. Sundutin. Oo, sundutin ng bata. Maaring masugatan sila, maputol yung kamay. Papare maputol. Or makuryente. Pwedeng makuryente. Okay. So, i-ano na natin kung set na. Kung gagana tong computer. Mamaya sira rin eh. Okay. Nakalimutan ko pala ipakita sa inyo yung CMOS battery. Ito yung CMOS battery. So, ipipress nyo lang to. Yan. Pag-press nyo, umangat na siya. Ito na yung CMOS battery. So, hindi naman siya masyadong nililinisan. Tapos, i-swak dito sa yan. Dito yan. Yan. Okay. So, ibalik natin yung video card. Ito ang VGA cable. Dito natin siya kakapit. Yan, video mo. Yan ang message ng camera ng tao. Yun, no? Madali lang ikabit yan. Okay. Ito ang saan to? Mouse. Ang keyboard. Then, power cord. Ayan, tingnan natin kung gagana. So, malinis na. Oh, may tumutunog. Ibig sabihin, may wire na sumabit. Sumabit. Yun, umilaw na yung keyboard. Ibig sabihin, okay. Ito na ang resulta. Diba ang bilis mag-open. Kung nagustuhan ninyo ang video na to, nakatulong po sa inyo ang paglilinis ng computer, ay just click lang po ang subscribe, ang like, at yung bell button na katabi ng subscribe. So, paki-click din po yung comment kung meron kayong katanungan o kung ano po yung gusto ninyong sabihin sa akin. No? Huwag niyo lang po ako ibabash. At bago tayo mag-end ng tutorial na to, gusto ko lang pasalamatan yung aking cameraman. Yes. Aking cameraman at taga-glower. Okay, thank you. Keep on watching. Subscribe. Thank you. Next vlog. Bye-bye.